It's time for DJ Rocky's Secret Files. Parehas kaming straight. But we kissed each other. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mark. Ever since I was a child, malandi po talaga ako. Madami kasi akong crush. Mapababae man o lalaki. Mga kaklase ko ng daycare, mga artista, at kung sino-sino pa. Nagkaroon ako ng 3 ex-girlfriends. So, kinonsider ko na sa sarili ko na straight ako at hindi na-attract sa mga lalaki. Until I stepped on second year college. After I broke up with my 3rd ex-girlfriend. I was really heartbroken. And during the moving on process, palagi kong kasama yung best friend ko na si Alvin. Kasama ko siya during hard times. As in, nag-iinom talaga kaming dalawa lang. Until sa sobrang kalasingan, sa bahay na siya natulog. Magkatabi kami sa kwarto ko. Nakaharap siya sa akin. And I was really not expecting what would happen next. Parehas kaming straight, but we kissed each other. It happened almost every time na magkatabi kaming matulog. Until I fell in love with him. And I told him. Takot siyang malaman ng parents niya kung ano yung totoong kasarian niya. So, he rejected me. And I was really heartbroken for the past 2 years of my life. Every day and night na lumilipas, nade-depress ako, umiiyak ako. At naglalaslas din ako. At minsan pa, nag-overdose ako sa drugs just to commit suicide. Summer of 2017. Doon ko nakilala si Jay. Hindi ko alam na siya pala yung makakapagpatibok ng puso ko at muling makakapagpasaya sa akin. So, ayun na nga. Di ba sabi ko nung una, malandi na talaga ako noon pa. I had this friend called Brian, and he was friends with Jay. So, he took Jay with him to attend my post-graduation celebration. Nung makilala ko si Jay at first, wala pa talaga akong feelings. Hanggang sa inaraw-araw na ginawa ng Diyos, nakikita ko siya at nakakasama. Pero alam ko sa sarili ko na attached pa rin ako kay Alvin.
one time, nagkaroon kami ng swimming, friends ko and friends ni Brian. Nag-joined forces. So, bale madami kami. Nagwalwal ako hanggang sa nalasing ako. At nagising ako na nasa bahay na ako. Sabi nung isang friend kong si Lay, babae siya, umiiyak lang daw ako at hindi daw ako tumitigil sa kakaiyak. Tinatawag ko daw si Alvin habang umiiyak akong lasing. And pinabayaan daw nila ako kasi hindi rin nila ako kaya. Dahil sila din mismo nahihilo din at may tama na. Except for that one person. Si Jay. So ang nangyari pala nung nagwalwal kami, si Jay yung nag-comfort sa akin. Na hindi ko alam na kinomfort niya pala ako nung panahong yun. At siya rin yung naghatid sa akin sa bahay hanggang sa kwarto ko. I woke up still feeling dizzy. At nagtaka ako, bakit may isang bag sa kwarto ko? Gamit pala yun ni Jay. So ang ginawa ko, ibinalik ko sa kanya yung gamit niya. Inihatid ko sa bahay nila without knowing na siya ang naghatid sa akin. Kaya naiwan na niya yung gamit niya. Everything happened so fast. Yung mga friends ko at friends ni Brian, nag-merge na. Naging malaki yung group of friends namin. Palagi nang may paganap. Until meron na namang inuman. Basta talaga may alak, may balak. As usual, nagwalwal na naman ako. And for the first time, yung hindi nagiinom na si Jay ay ang natirang kaharap ko. Yung ibang kasama namin natulog na dahil mga lasing na. Sa bahay ni Cedric, yung isa naming kaibigan kami nag-inom. And then pagkatapos namin, kasi naubos na yung alak, tinulungan namin si tita, yung mama ni Cedric, na maglinis dahil nakakaawa naman. 3 a.m. na pero naglilinis pa rin. Hanggang sa natapos kaming maglinis at matutulog na rin sana kami sa boys room. Kasi nakabukod yung girls at boys. Kaso, yun pala, inilak nung huling nagpasok sa boys room yung pinto. At yung susi nito ay nasa bulsa ni Cedric na natulog na sa loob. And so sabi ng mama ni Cedric, may isa pang room na bakante. Medyo maliit lang pero kasya na daw kami ni Jay doon. Dalawa lang naman daw kami. So ayun, doon kami natulog. Pero nagulat ako sa mga sumunod pang eksena. Natulog kaming magka-holding hands. At gumising kami nang magkayakap kami. Every day happened like may inuman. And every other day, natutulog ako sa bahay nila. At natutulog din si Jay sa bahay namin. We slept together for 2 weeks. Until kinailangan niyang umuwi sa probinsya niya dahil may family reunion sila. Medyo naiyak ako kasi syempre mahal ko na siya. Hindi ko alam kung paano pero basta yun lang yung alam ko. Mahal ko na siya. He came back after 2 days. At ako agad yung pinuntahan niya pagkarating niya dito sa Caloocan. Nagtaka ako. Bakit ako yung unang pinuntahan niya? Bakit wala siyang dalang gamit? Yun pala, kukuha siya ng iba pang gamit kasi pabalik din siya sa province nila sa Batangas. Bago siya umalis, hindi na ako nakipagpigil pa. I confess my feelings. At siya rin. Naging kami on the 26th. And every 26th of the month, nagsiselebrate kami ng monthsary. Ang sweet, no? Kahit hindi kami yung straight na magjowa, kinikilig daw yung mga friends namin sa aming dalawa. Nagkaroon kami ng sobrang daming swimming and parties. We became more than lovers. We became closer and closer, like best friends and lovers at the same time. Then I graduated college, and I was immediately hired sa work. Hindi ko inaasahan na makakapag-work ako agad. And by the way, ahead ako sa kanya ng 1 taon.
Our relationship continued to grow mature and stronger. Naunawaan niya na medyo nagiging busy na ako. But still, I have time for him after office hours, lunch breaks, and holidays. Naging busy na rin siya sa OJT niya. Siya naman sa Quezon City nag-OJT at mas lalo kaming nagkawalaan ng time para sa isa't isa. Legal kami sa friends ng bawat isa, so alam ng office mates ko at office mates niya na mag-boyfriend kami. And then, bago magpasko, 24th of the December, we broke up. Kasi naramdaman ko noon na meron siyang itinatago sa akin. Yun pala, after 1 week, pupunta siya sa Ilocos para lang gumala. And guess what kung sinong kasama niya? Yung baklang ka-office mate niya. Kumbaga, bisexual kami ni Jay, pero yung kasama niya is bakla talaga. Gay, bayot, bading, yun. A close friend of us told me na yung kapalit pala nung pagsasama sa kanya nung bakla sa Ilocos is he let the bakla do the chuk-chak chenes to him. I felt really bad. I cried so much. I cried and moved on for 3 months. Nakadalawang jowa ako after kong mag-move on. Parehas lalaki yung dalawa kong ex. Isang engineer at isang teacher. Pero I broke up with them kasi I felt like merong babalik. Ramdam na ramdam ko. Hanggang sa he graduated college last June and came back to me 2nd day of July. Oo, bumalik si Jay. And we did the things we used to do together before. Hanggang sa tuluyan nang may mangyari sa amin. We slept together for 4 days straight. Naging kami uli July 10. I forgave him and he forgave me too. Naging maayos ang lahat. Dumating kami sa point na nagtanan kami. Nag-file ako ng leave sa office ko for 2 weeks. And siya naman, inayos lahat ng mga gamit namin. We moved to Bicol. Kaming dalawa lang. Tumira kami sa bahay nila doon. In short nga, nagtanan kami. Hindi ko akalain na uso pa pala yung pagtatanan sa panahon ngayon. We slept together and every night may inuman na kaming dalawa lang. Automatic na yon yung mga kasunod after inuman. Then he told me na nag-apply siya for Singapore. Naiyak ako kasi kahit di pa siya umaalis o nakahire, advance na ako mag-isip. Yet he comforted me. At tumigil na ako sa pag-iyak ko. And by the way, nasa Bicol pa kami noon. I was really overacting but last July 16, yung company na in-applyan niya called him and told him he was hired. He immediately complied all the requirements while ako nandito sa Bicol. Sa bahay niya nag-iwan. He told me na babalik na kami sa Caloocan. I refused. Masaya na ako dito eh. Sa buhay ko dito na simple lang. Magkasama lang kaming maghapon. Naggagala, umaakit ng bundok, nagta-travel. In short, I was having the best moment of my life. Tapos bigla niya akong aakitin pabalik ng Caloocan. I refused. Because kapag nandun na kami, magre-ready na siya ng pag-alis papuntang Singapore. Pero siya pa rin yung nasunod. Kaya wala na ako nagawa. Bumalik na kami ng Caloocan. Pagkahatid niya sa akin sa bahay last July 22, hindi na siya uli nagparamdam. Bigla na lang siyang nawala. Sana hindi na lang siya bumalik. Sana hindi na lang niya ako binalikan. Kung iiwan niya lang din naman ako, di ba? Ano ba yun, Jay? Pinaglaruan mo lang yung feelings ko? Nabalitaan ko kanina mula sa kapatid mo, flight mo na daw bukas.
Mag-iingat ka palagi, ha? I'll always pray for your safety. Sana maging masaya ka dyan. At mananatili akong sayo hanggat hindi mo sinasabing wala na tayo. I miss you. And I love you always.